guys! Welcome back to my YouTube channel. So for this episode, samahan nyo naman ako sa aking everyday workout routine. So halika na! Kasi kailangan meron tayo sa access card. So ito yung mga individual lockers namin. So dito kami pwedeng mag-iba ng mga gamit. Ayan. And syempre para ma-monitor mo yung timbang mo, kailangan gumamit ka nitong weighing scale. So, ina-adjust lang yan dito. And so, this is our outfit for today. Diba? Pang-gym na pang-gym. Say hi to the vlog! To David F. So, syempre, unahin muna natin yung treadmill. So, nandito rin ngayon si Rachel Mondragon. Say hi to the vlog! Let's get ready to rumble! Ano masasabi mo? Kamusta naman yung workout mo? 7 minutes na. So, syempre, unahin natin yung treadmill. Tapos, taasan niyo yung speed. Yan, so mag-stretching lang tayo. So usually kasi ako, inuuna ko yung treadmill bago yung stretching. So pero pwede nyo namang unahin yung stretching. Depende kung ano yung gusto nyo. Ha? Okay, start na tayo. Let's say hi to the vlog! Bakit ikaw sakto ka, ako hindi kasya? Wala, makmali ako. Ayan, so mag-stretching na kami. So una syempre. Narinig ka ba doon? Hindi. So, 8 counts lang to. Pero ang boring itong vlog na ito. Siyempre side naman. Sinado ba? Sinado ba? Kaya nga ako naman. Pati si ano? Si Patricia pag Kaya nga ako naman. Mabigat din. si Fresh sa magaan pa. Si Sushi kasi ano sa totoo. Matigas rin siya yung papagaan.
para sa arm workout. So para tong pang-build to ng ano, biceps, triceps, and abs. So ito yung gagamitin natin na dumbbell. 5 pounds daw to. After ng isang set, magre-rest kayo for 30 seconds. Tama ba? Gym instructor, tama ba? So mag-attend pala kayo ng ano niya, dance class. Teacher Rachel. So dyan lang yan sa may Barangka, Marikina, malapit sa Loyola. Mag-inquire lang kayo sa guardhouse at inyong hanapin si Teacher Rachel para sa kanyang dance class 101. I-share man sa kanila kung ano yung mga genre mo. Folk dance. Nagpapakita ang gilas ko siya ngayon, mga kababayan. So next round na ulit. Ayusin niyo ito. Laki-laki mo. Laki-laki mo eh. Nga pa daw ako. Diba? First ko lagi. Hindi ka naman. Hindi yan mo. Wala tulungin mo sa mga inita. Mag-hi ka naman sa viewers, Chris. Hi ka sa vlog. So ayan siya talaga yung tunay na instructor na legit. Impostora lang to si Rachel. So magtatali na ako ng buhok kasi medyo gulo na. So para sa pagtatali ng buhok, syempre, ito na naman yung isang another tutorial. So hawakan nyo lang ng ganyan. Kasi angat nyo yung mga ends. So parang ito lang yung regular man band kung tawagin. Tapos kumuha kayo ng Sanrio or Lasti. Ikutin nyo lang siya pag gano'n. Yan. So ganyan. Ano na medyo? Yung sa legs na, yung sa legs. The way guys, yung tawag pala dun sa ginawa namin kanina ay chest press. So para ma-build yung mga muscles yung ganyan, no? Yung mga ganyan yung muscles. Siniseryoso niya talaga. Ang gagawin naman natin ay single dumbbell press. Hi guys! So bali, naglalakad na tayo ngayon pa uwi. Sobrang nakakapagod yung workout ko. So usually dapat may cool down pa siya na it's either 10-minute treadmill or walk. Pero in my case, yan, so in my case, since meron naman akong 10-minute walk sa bahay, ayun na rin yung magiging cool down ko. So yan. Thank you so much for watching. See you in my next one. Bye-bye! Bye-bye! Like and subscribe. Tapos share. Share. Parehas yung like, saka yung share. Ang subscribe. Ang share. Ang like. Like.